Kamayat, timaan eh. The little and the big curly. To start off, akong tawagon ang founder ng BYC, si Madam Margrette. Madam today. Okay, so kanina nandun ko mag-check So, October 2018, I started vlogging and out of nowhere, I realized na dagang kayo group chat, mga page, mga group na mga YouTuber, pero wala dyan nag-Cebu-based gani. So, that's why I created the Bisaya YouTubers Club without any intentions na mang-join lain. So, I'm really thankful na nag-feel So, walay founder, walay co-founder. There is a group. Everyone is equal. Everyone are YouTubers. So, kinabangay lang ka. So, sa GC, naganindot sa GC good kay dili gyud force na mag-BLS at usan. Kanang isig suportayon lang jud ba. Good vibes. Kasing ganit para way paniglanay. Muna yung mas maayo kaysa sa uban na scripted. Charing! So, guys, thank you so much. I hope magkainhanay mo sa uban na mag-upa. Jenny, thank you so much For coming. sharing time. Spending time na mas yung busy ka. Kami niya busy siya. Gita pa siya century 2 na siya. Yagi ka siya sa Manila! Yay! Congratulations! So, thank you guys. Thank you for being here. So, ilan na ita? So, hi, I'm Shani Montero. Chini daw ko. My YouTube channel is Shani Montero. I'll just show kayo. For me siya ma-misspelled. Igun sa mo ni Troy. Hindi mo related, unfortunately. Muna niya ang spelling, C-H-E-N-N. Shani Montero. So, I also have a Facebook page, same brand spelling. So, yes, we'll support each other. And then I also have a campaign or an advocacy which is called Be Different. It's all about celebrating Your imperfection. and embracing differences and uniqueness and self-love. So support and hoping for your support for Kasi ganahan mo ko na. Because different is good. different is good, different is okay. So bako lang ito pinag-collab about Be Different. If ever you want to collab with Jenny, then reach out to us. Yes, open your heart for collaborations. Message me down. Dali, I'm also on dali. Instagram, Shani Montero. Kasabay ninyo kay mga model. Follow, di ba? Yo! Yeah, me also. Yeah. TikToker naman na siya. Ha? TikToker. Lao bitaw. Naganda lang sa laki. Hi guys, this is Rene John and my channel is Medyo Boy. It's partnered with Medyo Maldito. Hashtag na sa akong office mate nga gwapo, nga bayot po. So, ako ni kuha yaban na. I'll use your hashtag Medyo Boy kay Medyo is the half and boy is The half. the half. Just like your hairstyle. Like half on kayo. So akong IG is Medyo Boy. It's B-O-I instead of Y. So Medyo Boy. Facebook as well as Medyo Boy. More na tayo? No? Yes. Thank you. Next. Ikaw si... Ikaw! Ana lang! I found the one! Ipakita mo! Like and subscribe. That's why I wore this because yeah, it's my strong na agad. So, for those listening. Ano ka na? Uy! Ito na lang. I don't know, I think sure mo sa pagkitag mo, Jude. Palindigan. So, yun, my strong lagan on YouTube, Instagram, and Facebook page. So, my strong lagan. Okay. Lagan! Ikaw, TikToker! Yeah, hi guys. Follow mo yung By the TikTok. way, it's me Rocky from Facebook page ako and same with sa YouTube. So, nako ito ang account sa Instagram. It's me Rocky with R-A-K-E. Then, photography na akong Instagram is Correct Picture de Rocky. So, follow me guys. Picture niya mi ha. Yeah, sure, of course. Sige. Hello. So my YouTube channel is
Trixie Bullicer, Bullicer. Kwento ko student ko currently studying in University of San Carlos. Uy, what ako kita dito? Busy ko. Tourism ko, dito sa MR. Then, MR. MR, okay, MR. Dito Ano yung sa building? MR, mahira. Medyo na. Trixie Bullicer, same as sa akong IG account, Trixie.m. Nasa ko yung Twitter, pero ina lang ko Twitter. Hi everyone, ako na si Nicky Boy. Akong Ay, Nicky Boy, medyo boy. Hindi siya medyo boy, but baby boy. YouTube na kay Nicky Boy. Ang spell sa boy ay B-O-I-Z. My YouTube is all about my shoes. Then ngita-ngita ako kayo pa. Look, may pag-iubol. Then restore agad. O kaya ka, be. N-I-C-K, Lumaki. Naliagod nakapalo. Then akong Facebook ay Nicky Dendon. Yeah, Instagram is Nicky Lig. Nikki rin. Okay, so short na din ako. So akong pangalan, real name, ay, go on siya, ako na ni. Yung my name is Rizal Bonifacio Mabilidad Pilar. I-sort na nato, Umapil. Then i-sort pa na to, muna siya nickname na ko. Mula yan yung mo? Wala siya ako kaya bayani. Siya ako kasi na bayani. Happy National Heroes Day. Anyway, so muna siya, ang akong real name. Grabe pagdala siya. Grabe yung parents ha. Kasi nag-isumpa na siya. But anyway, ang akong YouTube channel will be kay Mr. Vlog. And it's all about photography and behind the scenes of filming. Soon, Collab eh. Yup. Sahot namin. Bon. So, wala siya. Next! Yes! Sure na po, di ba? Ang pinakamayaman. Boy, hindi. May pa-Siargao yan, guys. Hindi yan May pa-Siargao, may pa. Pero huwag kayo mag-share. Huwag kayo mag-share. So, hi, my name is James. You can, they call me Chasing James. Yun yung channel name ko. Pinakagwapo. Yes. At pinakamayaman. So, hindi rin. Ano lang yan? Mayaman dyan. Just follow me. Alam niyo na. So, Instagram, Chasing James 20. Hindi ko siya magamit yung Chasing James na po kasi someone used it before. Nakasuhan ko nga sila. Haha. Someone, parang nauna na sa May nauna. Sa man. Sa name. Instagram name. Chasing Sa Facebook page, Chasing James 20. Just a little background, Chasing James because I like the word chase. Aside from I work with Chase, for Chase. Kaya nag-chase ka na yun. Akala ko gusto mo ng Chase Burger. Hindi rin. Pero, it's really my goal to chase my dreams, kaya Chasing James. So, yan lang. Thank you. Let's welcome, ladies and gentlemen. Make way! So, next is... May! Bigyan, sorry ka na rin. Okay, John. Hello, Dai! So, hello everyone, I'm Jonna. My real name is Jonna Lee Argente. Yung nickname talaga. Pasendera yan. Ano na ako kanina? Dili. So, new feed ko sa YouTube community. So, mas prefer na ko nga tawag yung Jonna. So, Jonna ang ako gigamit. So, my Facebook account is Jonna Ardiente. And then, kasal naman ko last December. Last year na. Facebook is Jonna Ardiente Rubita. Sa YouTube kay Jonna Ardiente. And sa Instagram, Jonna Arts. So, yun na. Thank you. Next! Next! Sila isa ka din. Oh, my famous friend. Hello guys,
Ako din tuwan kay La Pera. Pera. Siyempre, rich girl La Pera. Pera lang. Bago pa lang ko, na-influensya na ako sa mga friends. Ano sila, ginaway sala. Siya dyan to. Dili lang kayo ko ga-post-post kayo. Wala kayo puno na. Kapag mo kayo ko Nasaan siya ngayon? Anong stage? Friends. Akong ko, Sa utong gapon, I'm sorry, sa utong gapon ka rin nag-work. Ano ka ba niya? Ano siya? Ito din yung Wala siya, recruitment. one chase. Dati ba ka ba? Di-chase niya yung dream. Actually, part-time ako sa Optom. Full time yan siya. Visit ka lang sa dito. Bahin siya nito. Yeah. Check. Kuhaan, kanang wala. Super, karoon akong nag-deactivate sa akong Facebook. So, sa Kay? Chismis. Chismis niya. Tapos ka ginasong niya. Pero active ko sa kuhaan, messenger ha guys. Ikuhaan ka. Hindi ko ba kuhaan guys yan. Messenger guys. Ulo ko. Ang say kay unstoppable kayo na bakba. May bangko na. Okay lang. Eh, kung ano ko sa kuhaan, Instagram guys. Nanilugi ka. Yay! Na kanang para ma-experience na to ang kuhaan. Pagka-rich girl. Wow! Kanang kuhaan, little mushroom. Ang kuhaan. Kuya, Little mushroom. Parang siya mushroom. Pero hindi little. Hindi. Yung kato. Thank you. make friends. Mana ka? Mingkay! Sorry, Mingkay! Okay, hello. So, ako si, my real name is Haj, and ako ra ang YouTuber sa group. So, ayaw din yung i-kick up. So, akong real name kay si Hygieia Valerie, but since lisod man siya kuan sa mga tao, so akong gitago akong self as si Mingkay. So, you can follow me sa akong Instagram or sa FB. So, ako si The Mingkay Life. Ang leader Mingkay the vlogger. Mingkay Dynasty. Oh! Ikaw ka na mong follower sa aking vlog. Daghan na. Ha? So, Ano din? Ay, kung i-compare ako. Hindi sunod ako. Tagalog ba? so, kuan, mo to siya. Gusto mo og mga bago, mga Kananan. og milk tea siya. Milk tea, kapihan mo. Kinayan din niya. Thank you. Yay! Make friends! Yay! Kurang ikaw na teacher nila. Sige, Day. Hi pala, mga bago sa mga dugay-dugay na. Kuan, my name is May. Yeah, ako ang main murag sa bana YouTube juwa. Queen TV, that's QKUEN TV. I do travels, yeah. Sa kanila ko din. Gusto events, Makeup. make-ups, tanang-tanan, basta TV na siya. So, ako lang din ko nga nung Queen TV na, may mo po sa layo na kayo, no? So, Queen stands for Cebu, diba? Queen Cebu of the South. Ex na sa akong bana. Mauna yung reason, nagka-chika mi. Tungon mo na sa ex ni Gwen. Yan, kay, amot lang, nadalan dyan na ako sa una, Yahoo World ba? Amot yun say chatter dire, pero sa una, uso mo na ibutangan, okay, yan, double-double, na. So, Di ko na judge, Day. dili na. Dili na nasa ka lang chat ba, yan na. Kinaraan. Di ko ganun. MIRC? Oh my God! Yan na siya. Bawar na siya. Jujimon daw ko na pa. Okay. Kuhan, I hope ka ng more kuhan pa, bonding sa... Ay, salamat po din ni... So, Sa ato ang kuhan ng pinakakusgan. unsa na akong gibuhat? Wala ba? Di ba? Wala. Di ba wala siya? Di ba buda magtap? Char! Char! Imong name, YouTube channel, o Social media platform. Ako din si Tom. Kaya, kuhan ako din si Bisaya, this vlogger po. Hila ka daw. Hila ka gika. Hula. Hula. Pero may ilhan ka ba? Gigilig! Balik! Balik.
Bisaya this vlogger. Nya sa Facebook po kay Bisaya this vlogger na pwede ra pud mo follow sa Tom Reggie Gonzalez. Ano to si Jerry? Orang age. Oh, wala na, pera. Sayang mo rin ka. Hello guys! Good afternoon. I'm Joe. Joe Orgia. Social media platform. Social media channel. Tanan. Pingwo TV. Mga na yung original. Pingwo man na. Mama na ang gana ko. Pingwo? Kaya ako mga pagmangkon, di magalito og Jofil. So, ang Ping. Ping. Wala. Pingwo TV na ako pa Facebook. Then sa YouTube is Joe Orgia. Okay. Hait ka na siya mo picture. I'm trying Nailas ako ang gold. So ayan na yan. That's all. Balik dong! Hi. Hi. Chocolate! This, one of this. Tan ko kan. Alright guys, akong YouTube channel kay Queen's Riot tapos akong Facebook na kaya ng Queen's Riot na kaya. That's right. First time ako sa inani ba? Okay. At first, kaya wala siya tingnan ng buwan. Okay ba nga? Ang YouTube, ang kwarta na ikaw. Encourage na ni Joe na makakwarta na niya. Ang kwarta ko. Okay, Conwood. Sige na lang muna. March kayo mag-launch ko sa akong first ever mobile na. Wow! First ever niya. Nasa may TikTok. TikTok. Yeah, nasa ko yung Instagram actually kasi Okay. Thank you. Absent ko na siya ron? Hello. Ikaw ka. Absent ka dong? Raganero ko ano. Ulot town Ako sa. na i-mention na ilang ko ano. Imo ha, tanan mo. Memoryado. Ilang ka na mo, eh. Sige na ma'am, i-video na ma'am. Okay. Sige, go. So ako dahil si Pussycat Dals. Hindi ka nagas ikaw gagay madong dire. Hindi kita taga Cebu lagi taon pero at least panagsara ni gyapsin ang gigas trabaho pero nagsara kayo kay. Nagsara kay panagsara pa yun eh. Katong kuan. Iba yung huli kahapon naman. At least ikaw subscribe sa channel o sa laptop. Oo, usay mo. Channel. POSY ka. Okay. Oo, mama na sa pag yung bante ka bitaw. Dili, iring mo guna-guna. Ming. Ola, la, la, la. Sa ato naman yung mga topic diri. No, imong Facebook, Instagram. Sa Facebook ko dahil maurag yapon ate at Yahoo POSY ka 21 sa Facebook fan page na ako. Sa YouTube channel. Ano na yati ako doon? Number one. At Pussycat. Wa kay plano ilista ng Pussycat? Po naman ilista no murag something pati. Something new po ba? New po na nga. Basta Kana imong this. Palang lang ko subscribe na yung duha. So, fans akong kuan ko dahil. Wala po yung TikTok ko dahil. TikTok din mo. Ha? Ano TikTok? Ako pa nga yun, Luigi Gawan. Okay, thank you. Oh, dili ka pa to. Yes. Nag-giveaways? Labi kay pamuho. Hala,
naapod lagi kay Briz. Naapod lagi kay Briz. Jaon! Laisyo. Oh, the Englishman. Sige, sige. Englishman. Gamitan ka lang ng pinagbabawal na technology. The divine intervention. Hi everyone, my name is Richard. My channel is Red Roman Show. Tapos my social media, Facebook, Richard Rumorta. Twitter, Alter Cebu. No, Twitter, my name, tapos Twitter name? Twitter my name. Ano, Twitter, Richard Rumorta. Tapos ano pa, same with my Instagram.